Di ribawaran pabisan sa pagpapalagot kay kultura idiaton magawaray bisan pero pagkasignuan mo mabay diri susukat at magawaray pagpapabilin lagi hapon bisan ulan ay mahumpay lutban mula sa sabayaw pagpapalain na habisan sa nungay lirasyon durag sa laging habunan ay sa tuliin ka sa layawan ibong pakikitan pamurat sa katuban atin aalikan ay doon ilibawala magpapabigaw at sa layawan iturat sa mulang nagatang kagibayan mulat sa nagkakaribong isa din sikang iyabon na pinakahabang ang parumatun murat saan ba ako masayawin ay kung di ikaw ang matubahan sa naiwaray akong kanubian kaya di mo mapili ka ng magsayaw higigit. Sayang pati-pati alagaw pa sa layaw na kita ang kalimayan yan karisuan ikbalay sige ang dalay hindi gagala pagpukus pa'y tundali pumasukin mag-aruan lang na kay baging masigan yanahin pagsayaw ang lugar ni Kakurasa pagtawagan ka lang kung kinahanglan listo ka dali ang kay masunod pa ito iba sa tamang pasok-pasupahan ang ikalan ayaw kita pakita ng alam di ang mga oras ulawan malibol sa gilig ay higay ay kung mag-iinay-inay ka pas tagapakukunan ka alipong sulat na lain lubunin ng mga Salamat Honorable Nidito Campo at itong maupay ka pamalong. Yan na, Tato.